Ang menu natin today is chicken embutido. So let's start! Here are our ingredients. Guys, make sure malinis ang kamay, ha? Sa mixing bowl po natin, maglagay tayo ng chicken at ilagay natin ang ating chopped carrots. Haluin natin siya gamit ang malinis nating kamay. Susunod po ay ang ating chopped garlic. Medyo dinamihan namin siya para masarap. Haluin natin ulit para humalo ang lasa niya sa ating chicken. And then, 1/3 cup sweet raisins. Ang raisins po natin, siya po ang magpapatamis sa ating chicken embutido. Next ingredient is red bell pepper. Haluin natin silang lahat. Pagsama-sama-samahin natin sila. And then, we have 1 tablespoon of sweet pickles. Matamis and maasim siya. Haluin ulit natin and then lagay na po natin ang ating finely chopped onion. Next natin is asin, pinch of salt. Hinay-hinay lang po tayo sa paglalagay ng asin para hindi tayo masobran sa alat. Next is pinch of pepper. Ayan po, lagay po natin ng pepper. Masarap din siya kapag madaming pepper. Haluin na natin ulit. And then, our next is grated cheddar cheese. Masarap yan! Damihan po natin kasi siya ay makakapagbigay ng linamnam sa ating chicken embutido. All together. And now we're almost there. And down to our last ingredient, which is tomato sauce. Haluin na natin sila. And for our binder, para po maging compact ang ating chicken embutido, gagamit tayo ng 2 eggs. Let's crack the eggs. And then i-beat po natin siya like this. And then we will also use evaporated milk para mas masarap. Ayan. And then i-beat ulit natin ng egg with our milk. And our last is breadcrumbs. Hatiin natin po siya sa 3 para maging even ang ating paghalo mamaya. So, ito ang first part. Ayan, i-beat natin ulit ang ating egg with our breadcrumbs. And then next, for more easy recipe videos, please subscribe and turn on your notification bell for updates. And down to our last part of breadcrumbs. Pwede na nating paghaluin ang dalawang mixture. Mix lang po natin silang maiking lahat hanggang sa maging even ang pagkakahalo natin sa kanilang lahat. And gagamit po tayo ng aluminum foil and lalagyan natin siya ng butter sa kanyang surface para hindi manikit ang ating pong chicken embutido sa mismong foil. Ilagay lang po natin kung ano ang ating desired amount. Choice nyo po kung gaano kalaking embutido ang gusto nyong gawin. Mold lang natin siya like this.
pwede na siyang i-wrap. Ready to steam na ang ating mga chicken embutido for about 30 minutes.